Marias, welcome back to my channel. In today's video, I will be sharing with you our family recipe that is very quick and easy to follow called Picadillo. So if you want to recreate this recipe, make sure to keep your pen and paper handy. Let's begin. Para sa mga ingredients, ang kakailanganin ay 2 pounds ng ground meat. It can either be pork or beef depending on your choice. And then 1 cup of diced potatoes and carrots. So basically, pinaghalo ko na siya, half cup each. Next, 1 cup of diced tomatoes. Pwede namang fresh, kaso dahil wala kaming fresh, yung canned ang ginamit ko. Next, 2 heads or 2 large onions, roughly chopped, and then 5 cloves of garlic, roughly chopped din. Ngayon, pagdating sa bell pepper, pwede naman kayong gumamit ng yellow, red, or green. Pero para mas makulay, gumamit ako ng red and green. So for the green peas, depende rin kung mahilig kayo sa green peas or hindi. Ako, ang ginamit ko lang ay 1/4 cup. Sa pangpalasa, magic sarap at 2 nor beef cubes. Kung gusto nyo namang kagaya ko, naglagay din ako ng red chili and long green chili. So that's it for the ingredients. Simulan na natin ang pagluluto. Simulan na nga natin ang pagluluto. So inuuna ko ang carrots, potatoes, as well as yung green peas para matuyo sila bago ko pa sila iprito. So basically, parang tinutuyo ko lang yung mga gulay bago ko lagyan ng mantika para hindi ito magtalsikan. Ngayon, natuyo na ang mga gulay, gagamit ako ng vegetable oil at isi-stir fry ko na ang mga ito. Once the vegetables are half cooked, aahonin ko na siya at isa-set aside. At ngayon, sa parehong pan na may mantika, maggigisa na tayo. Unahin ang sibuyas at isunod ang bawang. Ngayon, ihalo na ang giniling. Nilalagay ko na ang karne bago pa man masunog ang sibuyas at bawang para hindi magpait ang lasa nito.
Sumunod naman ay ihalo na natin ang mga pampalasa tulad ng magic sarap at nor cubes. Depende sa inyong timpla, pwede nyo rin lagyan ng patis or ng asin. Para lumabas ang anghang, sa mga kagaya kong mahilig sa mga anghang, pwede na rin nating ilagay ngayon ang sili. Pagkatapos haluin mabuti ng mga ingredients at pampalasa, pwede na itong takpan at pakuluin ng mga 5 minuto. After 5 minutes, haluin ang ingredients para hindi ito manikit sa kawali. Ang susunod na ingredients na ilalagay ko ay optional lang naman. Cumin powder at Spanish paprika. Usually, Filipino style, wala silang cumin powder at walang Spanish paprika. Pero dahil meron naman kami sa kitchen namin, why not ilagay na lang din natin. Pero tandaan, optional lang ito, depende sa inyong panlasa. At ngayon, ilagay na natin ang kamatis or ang canned tomatoes kung walang fresh. Ngayon, takpan ulit ito at pakuluin for another 5 to 10 minutes, depende kapag luto na ang karne.
Muli itong takpan at balik-balikan every 2 to 3 minutes para makita at kung luto na ang karne pati ang gulay at hindi manikit ang karne sa ilalim ng pan. Ngayon, kapag luto na ang karne, pwede nyo nang ihalo ang mga pre-cooked na gulay tulad ng patatas, carrots at green peas. Ngayon ay pakukuluin ulit natin ito ng 2 to 3 more minutes at ilalagay na natin ang bell pepper pagkatapos. At kapag half-cooked na ang bell pepper, muli itong tikman according sa inyong panglasa kung kulang pa ng paminta or kulang pa ng asin and isimmer ulit for another 2 to 3 minutes. And there you have it! Luto na po ang ating picadillo. Ngayon ay isalin na natin sa serving plate. So sana nagustuhan nyo ang recipe ito. Napakadali lang itong i-follow at ang mga ingredients nito ay simple lang din. So if you want more videos like this, please make sure to leave a comment down below and like this video and share it to your friends and family. Thank you so much for watching and I'll see you on my next video. Goodbye!